nagkaroon ng karagdagang kaalaman sa tulong of course syempre ng TESDA. Kaya magkakasalanan tayo sa TESDA. At syempre para simulan ng ating programa, tayo po ay manalangin. Simulan natin ang ating manalangin to be led by Ms. Elizabeth Antawa. Creator and giver of life, we give you thanks and vow to seek your life. Through the knowledge that we gain in your heart with our peers in our dear university, grant us forgiveness for the sins we confess, and give us strength to discern what is best for ourselves and our soul, for the benefits of others. Teach us to have grateful hearts and enlightened minds, as we learn and share our talents to the community for the greater good and the brighter future of the city of Manila for our country. All these who are greater, your greater glory, amen. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, amen. Amen. Thank you so much, Ms. Elizabeth Antawan, at parangan magbigay ng bagunang pananalita. Sa ating lahat, tawagin po natin ang aming operation head, Mr. J.R. Bulbo. Magandang umaga po sa inyo lahat. Hello po! Una sa lahat, maraming salamat sa mga estudyante natin na naging kasama ng ating programa dito sa TESDA po, no? Yung ating special for employment program. Maraming salamat. May natutunan naman ba kayo? Yung totoo. Gamitin niyo yan ha, sa inyong future. Kasi itong test na ito, malaking bagay ito para pagyabungin pa yung ating kakayanan at kaisipan. Kasi siyempre tayo sa gobyerno talaga, limited lang yung mundo natin na pwede natin i-share dyan yung knowledge na pwede nyo magamit sa darating na pagkakataon. At siyempre, papasalamat tayo sa ating mga kasama sa test. Thank you po, ma'am, sir. Sa programa po na ito, talagang mula noon hanggang ngayon, patuloy sila naghahanap ng mga estudyante na pwede natin tulungan at mapakulad ng kanilang pamumuhay. Maraming salamat po. At siyempre, maraming din sa ating school, UdM President. Maraming salamat po sa pagpapatuloy po sa ating programa po. At makakaasa po kayo, ipagpapatuloy natin ang servisyong walang katulad at maglilingkod anumang panahon. At syempre, mamaya nandito naman din si Vice Mayor Yul Servo Nieto. At syempre, papaabot din ang pagbati ang kauna-unahang mayor na babae, Mayor Hany Lacuna, at syempre yung ating mga kasamahan sa Asenso Manileño. Muli po sa halam po ng aming Chief of Staff na si Nishina Mayor Flores, maraming salamat po sa pagkakataon na ganitong programa. Bagaman, mukhang ito na ang huli namin. Mukha na itong bagamat ito na ang huli natin programa kasama ang TESDA. Sana sa pagbubukas ng pinto namin bilang Vice Mayor, kasama huli namin kayo sa magandang programa po dito sa Maynila. Maynila po, pwede po ba yun, ma'am? At syempre, okay magkala na dahil naman ang programa naman ng TESDA ay pagpapatuloy ito ng ating susunod na congressman, Joel Chuba. Muli po, sa ngalan po ng tanggapan ko ni Vice Mayor Yul Servo Nieto, maraming salamat po at magandang umaga. Magandang hapon po sa inyo lahat. Thank you so much, Mr. J.R. Balbo. At kayo naman, para din magbigay ng pananalita sa inyong lahat, from TESDA Manila District Office, District Director Ms. Niña, Connie, Dodd. Isang magandang hapon sa inyong lahat. Kay Regional Director Florencio at Sunico, kay President ng UdM, kay Ma'am Felma Carlos-Tria, sa Operation Head, the Office of Vice Mayor, is Sir J.R. Of course, kay Sir Pete, at siya kay Ma'am Beth ng UdM TNIT, at syempre, sa ating mga graduates ng grade making, tama ba? Grade 3 making,
cake making. Congratulations and welcome to your graduation and award ceremony for your cookies and allowance. Tama ba? Okay. So, itong programa na ito ng TESDA ay ginagawa or nabuo with the help or with coordination in partnership sa ating Office of the Congressman. So, nung time na yun, yung Office ni Congressman Yul Servo ay nagbigay po ng budget ng TESDA so that yung mga Manileños in the 3rd District will be given the opportunity to upskill. Magbigyan kayo ng sapat na training para kayo ay makumunan sa inyong buhay at pamumuhay. Okay, so kaya tama yung tanong ni Sir J.R. May natutunan ba kayo? Yes! Okay, so marunong na kayong gumawa ng bread, ng cake, ng pastry. Sino sa inyo nag-start na kahit wala pa yung old baby? Huh? Si Ma'am! Okay, congratulations, Ma'am! So parang doble reward ng oven para sa'yo. So nakakapag-ano ka na, cake, binibenta mo na siya. Okay din ang donut ha. So, congratulations sa inyo lahat. Meron lang ako ano, no? Meron lang ako dalawang request sa inyo. Okay? So, first is, huwag natin sayangin, no? Yung investment ng government sa inyo. Okay? I hope that I will see all of you na nagiging successful na in your own little way para magkaroon kayo ng business. Kasi yan talaga yung hope ng TESDA program nito. After the training nyo, bibigyan kayo ng toolkit, bibigyan kayo ng test trip para kayo ay makapagsimula ng sarili nyong negosyo. Mag-itman o malaki, di ba? Pangalawa, please ha, hindi ko po siya makikita sa Facebook Marketplace. Okay? Wala akong pibenta ng inyong toolkit kasi in-invest ko yan ang gobyerno para sa inyo. So, yun lang. And please also inform your friends, your relatives, yung mga kamag-anak ko that yung TESDA training kasi natin, we have our tagline, yung TESDA abot lahat. So, wala kami yung pinipili sa training. Kung sino wala may gusto na madagdagan yung kanyang kakayahan, ay open sa TESDA para bigyan siya ng sapat na skills. Okay? So, yun lang. And congratulations again and I hope na maging successful kayong lahat at inyong mga blog. Thank you! Thank you so much, Ms. Niña, Connie, Dodd. Ayan, so mga students, sana ay inintindi nyo at lagi yung aalalahanin yung sinabi yung kaya ni Ma'am Connie. So sana dito rin sa Manila mag-innovations ng mga tinapay, di ba? Dito mag-start yung mga tinapay, mga pandesal, mga iba't ibang mga flavors, di ba? So may iba't ibang mga flavors na naglalabasan na. So sa inyo dapat mag-start, magkaroon ng tinapay bed. Yun yung tinapay na may palangang pack bed. So napaka-masarap nun. Mga ganong mga tinapay ba? Alright? So ngayon naman, tawagin naman natin ang atin magbigay ng pananalita sa ating lahat. Palakpakan po natin from TESDA NCR, Regional Director, Mr. Florencio at Sunico. Let me first acknowledge our waiting for our good mayor, no? Mayor Yul Servo. I met him twice now, actually. He went to the office just to pay a courtesy call while he was a congressman there. Our second meeting was with what's it, the fundraising, ng Independence Day. And he was so kind, so cordial, so friendly, like him. So we hope we could see him here. The president of UdM, nice meeting you both, Maria Delmatria, and then we have the director of CMIT, Mr. Dela Cruz, our operations head sa Office Device, Mr. Jimar, and of course, Director Nims, and the staff of TESDA Manila. Kumusta kayo? Okay. You know, I really came here. I had three events just to meet you. Kasi if there are, you know, people most important, aside of course from our peers, in this event this afternoon, it will be you. Thank you. This moment is dedicated to you. Thank you. No? And we are all here in government, not the Manila government, but especially sa city government of Manila,
to inspire you, to lead you along that new path of opportunity that you're about to embark. I was happy kanina yung sinabi na nag-umpisa na. So parang ito, pag ano na lang natin yan, pang send off sa journey ninyo. I like that theme, tulong, pagnegosyo, para sa ating manilinyo. Count yourselves lucky. Because sa kadami na dapat natin na mabigyan ng opportunity, lalo na yung mga toolkit na yan, so after yan, hinahanap yan. And count yourselves that you are here, sitting in the chair, and about to receive that gift from the Vice Mayor and our former congressperson. No? So, yan. Kailangan natin na paggamit na maayos. Oh. Sa TESDA, walang maliit, walang malaki, walang mataas na uri ng kurso ng may pangalaman ng kasanayan. Lahat yan pare-pareho. Ang ano ang nagbigay ng similarity ng pare-pareho, it is the commitment that we put in, yung UdM na yan, yung TESDA Manila, yung Office ni Mayor, Vice Mayor, and the City Government. The commitment, your effort, and your time, and the gift of your knowledge that is shared. Yun. No? Ang celebration natin sa gift na yan. And what better way nga to send you off on that path that give you these gifts para kumpisahan na natin yung hanap buhay na yan. Hoping na hindi lang yung sarili ninyo ang mag-improve, kundi pati na rin sa family, pati na rin sa barangay where you are, the entire Manilinyo government, and as a whole, the Filipino people. Yun man ang purpose na yan. Marami ang programa ng TESDA. But itong steps kasi, pinaka-popular yan. Okay, number one, convergence effort yan. Is this the team? No? Ng ano natin, sabi ni Ma'am, na sana nga, sir, may patulungan pa tayo na makakuha pa tayo ng maraming support. We'll promise you, Ma'am, kasi itong July na to, after sa zona na personnel, mag-ipot na kami sa lahat ng district, part of the names, ang tawag namin yung MCR Boston Congress. So we'll be visiting the 5 district congressperson, 6 congresspersons of the district. Ano yan sila? Mga 40 lahat sa NCR. Ikote natin yan because we will be generating, mobilizing their support. Constituents naman natin sila. And nandiyan si Vice Mayor, galing pa niya doon, makatulong ng malaki yan. And we're so happy. Ako, i-acknowledge ko ito. City Government and UDM were sharing their space with us. No? Kasi hindi lahat ginagawa yan. To be able to occupy itong space na to, napakaganda. Oh, I was here with first sa previous pa yun, yung office na yun, during the previous term ng President ng UDM and also with the District Director ng TESDA. Sa taas yun, and we're happy that the city government has continued to allow us, and UDM, in sharing that space, and we hope that we can pursue with your expanded programs, na TechBook, na care of the TESDA program sa UDM, para marami pa tayong matulungan. Lalo kayo sa assessment center mo, yung diploma programs mo, that much we can commit, the names, no, para na ma-expand pa. Marami pa tayong mabigyan ng opportunity. At kayo, sa mga barangay ninyo, if there are those needing skills training sa TESDA, no, let's share the message kasi para naman sa lahat yan. Meantime, we thank you for allowing us to journey with you in this skills training that will help you build better yourselves and your family and, you know, the community where we are, to the office of the Vice Mayor and UDM. So, yun lang ang message ko. Let's make use of this opportunity, okay? Sige, mayong hapon. Thank you.
Thank you so much, Mr. Florencio Sunico. At ngayon naman, kapanayin naman natin ng konti yung aking mga estudyante, kung ano-ano nga ba yung mga natutunan nila sa pag-aaral nila ito. Ayan. So, kakausapan tayo ng konti, tingnan natin kung sino sa mga ito yung talagang nag-on hand sa kanilang pag-aaral. So, unahin na natin si Miss Cynthia. Ano yung mga natutunan mo, mga tawag na hindi namin alam sa mga napag-aralan mo? Natutunan ko po sa programa ito, yung syempre, iba't ibang paggawa ng bread, kung paano siya kumansa, kung paano siya i-need, need yung basta imasa, yun. And then, at saka iba't ibang designs ng mga inahay at labels. Wow! Thank you so much, Ms. Cynthia, kapaginangan. Tawagan naman natin si Ms. Lovely. Ms. Lovely, ano ba yung mga natutunan mo dito sa pag-aaral natin sa pag-a-bake ng bread tree? Mahihayin si Ms. Lovely. Ito na lang sa atin. Natutunan ko namin kung paano yung pagsikat, pagtimbang, at pag-shape ng mga iba't ibang bread. Diba sa pagmamasa, yung normal na pagmamasa ng tinapay, sa amin ang tawag lang namin doon pagmamasa. Meron bang bagong mga terms na natutunan kayo sa pag-aaral ninyo? Ano yung mga panibagong terms na natutunan ninyo sa pag-bake ng tinapay? Natutunan po namin sa pag-bake ng bread. Siyempre, alam na kasi natin, siyempre kahilig sa kalungan na namin lang. Pero, mahirap pa lang gawin yung bread. Kasi meron siyang resting period na tinatawag. Aside from the resting period, meron pa sa proofing period bago mo siya i-bake. So kailangan mo nang paasahin. Siyempre basic yung pagsasamasamain mo yung mga ingredients. And then after mixing, ininit mo na siya. And then after kneading, meron siyang time for resting para magkaroon ng gluten yung bread natin para magkaroon siya ng kumansa siya. So yung gluten nakakatulong yan for elasticity, meron yung formability ng bread. Tapos, after po naman yung... After po nung manib na yung bread, after na-rest po siya with a maximum of 2 hours, pero depende po sa gagawin ng bread. So, maximum of 2 hours na resting para ma-resting po. After noon, saka natin next procedure is to yung ikakat na natin siya for a minimum of, let's say, yung pandesal, 20 to 30 grams each. After noon, iyaan natin siya, i-rest din natin siya for 15 to 20 minutes and then we have to bake natin. Aside from those all, syempre yung mga scientific din, natutunan namin yung mga basic ingredients and yung mga functions of ingredients aside from bread and cake and pastry, iba-iba po kasi yung ano natin, yung functions ng mga ingredients or bread making. So yun po. Wow! Ang first of itong si Miss Ka! Teresa, nakakaroon natin. Talaga namang maraming natutunan sa pag-aaral in 10 days. Nakakatawa rin ito sa ating mga courses dahil mabilis lang, 10 days lang at ang daming natutunan. So, ngayon, itong araw na ito, may ibigay sa inyong toolkits at naway ito ay maging simula sa inyong tulong ng negosyo at palaguin nyo nawa ang ibibigay na ito sa inyo. Pero syempre, meron na ba kayong mga naisip na panibagong mga tinapay na kayo lamang yung nakaisip? Meron na ba kayong mga innovations sa tinapay? Ayan! Kung naisip na tinapay, di ba ngayon yung tinapay may malunggay na? Tinapay na roses? Meron na ba kayong naisip na tinapay na kayo lang ang personal na nakaisip na yun? Meron na ba? Doon sa bandang dulo, ako doon sa may bandang dulo, titingnan natin kung sila ba talaga ay nakapag
istikna ng tinapay. Ma, what's your name po? Ludi. Ludi, alam po yung mga tinapay na naisip po ninyong gawin. Wala pa po naisip, pero ang ginawa ko lang, luna, at saka insimada, cinnamon. Wow! Tinapay at cinnamon, ito lang yung mga ilan sa mga naisip daw gawin ni Ate Ludi. And of course, we would like to acknowledge the presence. At dito na po ang aming Vice Mayor Yul Servo Nieto. Ayan. At syempre tayo po ay nagpapasalamat sa lahat ng ating mga estudyante na talaga namang tinapos ang 10 days na pag-aaral sa courses na ito. At yun naman, para magbigay ng pananalita sa inyong lahat, huwag na natin patagalin. Tawagin po natin ang LingkodBayan Vice Mayor Yul Servo Nieto. At siyempre sa ating guests, talaga naman binigyan tayo ng oras ng ating bisita ng ating Madam President. Miss Elizabeth Antawan, Project Coordinator ng UdM. Mr. Florencio, at Sunico, Regional Director ng TESDA. Miss Niña, Connie G. Business Director, at siya sa ating napaganda, President Felma Carlos-Tria. At sa aking mga staff at siyempre sa inyong lahat, maraming salamat sa pagbibigay nyo ng pagkakataon ng TESDA. Ay matulungan kayo na makapagbigay ng skill na pwede nyo magamit sa inyong pang-araw-araw o pwede nyo maging negosyo, anak buhay, at maging livelihood para manunong sa pamilya. O basta lagi lang kayong mag-iingat at kung ano man yung natutunan nyo dito, ay mas pagbutihan nyo pa, mas marami pa kayong matutunan doon sa mga larangan na gusto nyo makamit. At basta mangangarap lang kayo lagi na magkaroon ng magandang kinabukasan. Alam nyo, sabi nga eh, pinanganak ang mahirap at mamamatay kang mahirap, isa lalang na yun. Kaya kailangan ang magbutihan natin at nagpapasalamat din tayo sa test na may sangay na ganito na nagbibigay ng pagkakataon na tayo ay matulungan sa pagdating sa skill in livelihood. Palakpan natin ang test na. At siyempre, ngayon, ang TESDA, kung mabibigyan pa tayo ng TESDA, dito na po natin laging ilalagay sa UdM. Mas maganda po na nasa eskwela talaga yung ganitong programa. Para mapindi ng mga kapwa niyo estudyante na nag-aaral, na nasa loob sila ng eskwela. At hindi lang basta eskwela. Ngayon, maganda na ang UdM natin. Palakpakan natin si Madam President. At siyempre, bumabagi sa inyo ang grupo ng Asenso Manileño sa pangunguna ng ating kauna-unang babae mayor ng Maynila, Mayor Hanila Puna, at ang ating mga congressman, at ang ating mga konsyari. At siyempre, sir, maraming salamat po, ma'am, Madam President. Eh, mag-ingat po kayo palagi, at sa huwag yung kakalimutan, stay safe, stay healthy, stay happy, peace. Thank you so much, Vice Mayor Yul Servo Nieto. At ngayon naman, magsasalita din sa inyong lahat ang napakaganda President Felma. Palakpakan po natin siya. Magandang hapon po sa inyong lahat. Gusto ko pong batiin ang ating Vice Mayor, Yul Servo Nieto, at ang ating Regional Director, si Director Sunico, and our Director, District Director, si Director Nina Dodd. Of course, ating Director ng CMIT, Engineer Pig, and Beth, ang kanyang sidekick. So, kamusta naman po ang
oras na itinagal nyo dito sa UDM. Masaya ba? So, ako ay natutuwa at nakikita ko ang inyong mga mukha kasi, at lalo na, no, dahil naging parte kami ng pangarap ng lungsod ng Maynila, no, para sa inyong lahat. So, ito ay nagsimula kay then Mayor Isko Moreno Dumagoso at sinabi niya na edukasyon at pangkabuhayan ang talaga prioridad ng lungsod. At itinuloy naman po ng ating Mayora, Lakuna Pangan, at of course, ang ating Vice Mayor. So, masarap sa pakiramdam na ang UDM ay parte ng mangyayari sa inyo sa susunod pang mga araw. Alam niyo po, kanina sinabi ko nga po kay Director Sunico, gusto ko rin mag-aral. Kasi di ba, hindi dapat humihinto ang pag-aaral pag-graduate natin ng college or pag-graduate natin ng high school. Dapat po tuloy-tuloy, it knows no age. So ibig sabihin, kahit na anong edad ka, pwede kang magpatuloy sa pag-aaral. We can grow as a person. At hindi lang po yan, syempre, meron mas magandang kinabukasan dahil meron tayo mga bagong natutunan. So ako po excited para sa inyo, para ma-apply nyo kung ano man ang natutunan nyo dito. Pero mas excited po ako sa maaari pang maitulong ng UDM sa inyo. So just keep in touch kahit po graduate na kayo. Lagi nyo pong itanong dahil magkakaroon po tayo ng mga bago pang programa. At nasabi ko na rin po na ang plano ay hindi lang sa tinatawag natin continuous learning, no? Pero kahit ang mga estudyante natin na nasa kolehiyo ngayon, sinabi ko na i-review ang curriculum para malaman kung ano yung mga subjects na pwedeng mag-earn sa kanila ng national certification. Alam niyo po ba ang ibig sabihin nun? Pag gumraduate kayo sa UDM, kung may kamag-anak kayo sa UDM, mga anak nyo, pamangkin nyo, o kung sino man, pag gumraduate sa UDM, hindi lang po sila nakakuha ng bachelor's degree, may nakakabit na mga national certification sa kanila. Hindi yung ba maganda yun? So, umpisa pa lamang po ito. At sana po ay makita ko pa kayo sa mga susunod na mga programa ng TESDA. Kasi hindi lang naman po ito, hindi po kayo dapat malimitahan sa isa na natutunan nyo. I'm sure yung iba sa inyo, ngayong natuto na ay gusto pang mas matuto, lalo. Hindi po ba? So again, mapagpalang hapon sa lahat. And I wish you all the best. And sana magamit nyo para pagkakitaan itong mga regalo sa atin ng TESDA. Salamat po! Thank you so much, President Felma Carlos-Tria. Ngayon naman, dumako na tayo sa distribution ng toolkits na igagawa sa ating mga estudyante na nakapagtapos para sa big bread making and pastry making. Ayan. So, tawagyan natin sila isa-isa. At inaanyayan po natin yung ating mga bisita na po. Ayan. Sa harapain para po sa paggagawad ng mga toolkits sa ating mga estudyante. Ayan. Right, so ready lang natin yung ating oven. Meron tayong scaling wheel. Meron pang measuring cup. Ayan. Okay. So, ayan. So, tawagin po natin sa kapan. Vice Mayor Yul Servo Nieto, Ma'am Felma, Sir Niña and Sir Ma'am Niña and Sir, sa harapan po, ayan. Sa harapan po, ayan. Okay. Alright, so tawagin na natin yung ating isa-isang mga estudyante sa pangunguna, of course, ng ating mga estudyante sa dalawang batch. Sila ay makakatanggap ng mga napakagandang mga items kagaya ng oven, meron pang measuring cup, meron pang mga iba pang magagamit na panguna sa inyong negosyo. Yan. Sana itong mga munting toolkit na ito ay magamit ninyo panimula sa inyong mga negosyo. Yan. Kaya palakpakan naman ninyo ang
inyong mga sarili. Yan. Alright. Okay. So, tawagin natin para sa ating mga estudyante na nakuha ng mga item na ito, Aquino Catherine. Bernardino Ina Marie. Quintana Lovely. Caterina Sincha. De Chavez Jenly. The George Jasmine Meiji. So, gagawin natin tatlo-tatlo pag tinawag. Yan. The George Catherine. This man, Michelle Ann.
Congratulations sa ating mga estudyante. Inaanyayan natin ang lahat ng mga estudyante na pumunta dito sa harapan para sa Souvenir Picture Taking kasama ang ating Vice Mayor Yul Servo Nieto at ang ating mga bisita. Na-fill up na po ba lahat ng details?
Yes, ako po kompleto. Then, i-attach din po ng photocopy ng inyong ID.